8 5 minutes. So guys, ito na yung papaya namin. Nabunga, fresh from the farm. Say hi! Hello! Hello, Kianzay! Oh, ayan na yan guys. Yung fruit of labor. Fruit of labor. Harvest from the backyard. Ah, diba? May day agad. Ayan na guys, masarap yan, matamis. Siyempre, good for the health. Di ba, Deng? Agree ka ba? Ayan, tas ayan, saging. Ayan, mga fresh from the farm. Kianzay. Oh, say hi, say hi. Hi! So, ayan na guys. So, kakain na kami ng papaya. Sisi, hi Sisi. 5 minutes wala. Labig-labig. 5 minutes. Sige. Guys, mukbang tayo ng papaya, mukbangers. Kami to for today's video, mukbangers. Ayan. Sarap. Ayan. Sarap. Ang bala naman nakaranang. Nanay! Ano ganun na? Kagurada na yung iya liso. Antis ka unon. Aba, sinawatin dalok-dalok yung kaon dahil. Waya, isul bububu ara man isarawa gid slice ni birahon niya lang ang isagid ka buo. Wa adno. Pataron. Ito na guys, mukbang for today's video. Kung niya lang pinakadako ni buo niya lang. Wait, yan like. Sarap. Namet, tamis. Style naman sa kampote, tamis man. Ang sarap guys. Tamis. Diba gamat? Ang sarap. Hindi ko napahiya ka, tamis-tamis ka. Tamis. Guys, gusto nyo guys? Ang papaya, ang sarap, ang tamis. Gusto? Gusto hindi. Gusto nyo? Pa-comment lang, pa-mine, may benebenta Gano'n, kami. tawag bata mo ka. Kaya ito, ano lang yung tsura, nabigyan niyang bata yung oy. Oy. Okay, ito na yung anak kong makulit. Yan like. Wow, sarap. Wow, kapayas for today's. Wow, sarap naman ang kapayas. Si Lula. Hi, Lula. Hi. Sarap ng kain kiya. Sarap. Sarap naman ang kain ni Kian. Like, wow. Papaya, diba? Gano'n. Wow, Sarap. kapayas. Tamis diyan. Tama na. Ako naman Hindi na ko kakain. Wala na. Hindi mangaway. Sarap. Kularas lo lang binatan ito, hindi ko natapagtulo kay kano. Why mo dasal mo, dalo kay kano. Okay guys, back to basics guys. Back to you guys. Yes, kano? Imuwi ka na nakapayas ba yun? Sarap. Tayo guys. Hugging. Nabusog din ko ba? Wala naman matalog sa makarto pa. Wait. Guys, kain tayo ng papaya. Kasi pagbuka nila, ilagay ang unod. Anong unod? Kaon si Kian Zai. Sarap. Napahiya ko ito, kay tamis din.
Dapat next video is mukbang na tayo ng bongga. Five, four, three, two, one. Babay na. Bye.